Good morning guys! So, samahan niyo ako today and welcome back to my YouTube channel. Kung baguhan pa lang kayo sa akin channel, please press the subscribe button and the bell notification so that mano-notify kayo or maka-update kayo whenever I have a new video. So guys, may iba naman tayo ngayon. Punta tayo sa ibang bansa. Guys, napakaganda doon. Napaka-relaxing at sana napaka-beautiful yung mga views doon kasi autumn na po doon. So, samahan niyo ako guys. Pupunta tayo sa ibang bansa. Sisilipin natin yung mga views sa ibang bansa. So, tara, let's go! So, let us see the view of Vienna, Austria. So, without further ado, let's get started. Hi guys, dito ako ngayon sa woods dito sa may Kallenberg dito sa Vienna. Autumn dito kaya taglagas. Tingnan nyo ang mga puno, iba-ibang kulay ng dahon, may yellow, may orange, may green pa, ayan, may verde pa. Ang ganda pag hindi pa siya nalaglag sa ground. Yan, fresh air, maraming tao naglalakad, nagbabike yung iba. Ayan guys, hindi siya kalamigan ngayon, medyo mahangin lang pero hindi siya kalamigan. Ayan, sa ating naumpisahan kanina. Ito oh, tingnan mo, diba ang ganda? Ayan, purple, diba? Ayan oh, ang ganda niya, mga dahon-dahon lang pero iba-ibang kulay. Yan, yes, ito, yan, galing ng nature guys, napakaganda. Ayan, oh yan, may green pa. Ayan, ayan oh, may purple, brown. Kaya yan ang pinakamaganda sa autumn guys, colorful. Okay guys, hello guys, we are back. Ito yung ibang puno, wala ng dahon, yan, nalagas na lahat. Pagkatapos nitong autumn, winter na. Yan, yung iba wala ng dahon. Yan, mga dahon sa ground. Yan. Diba, ang ganda ng mga kulay. Kung last week siguro, may dahon pa yung iba. Kaya, late na nakapunta dito. Wala na, naglagas na talaga. Naglalaglagan na. Maganda yung pag-umpisa ng autumn talaga. Yan oh, ang ganda oh, 'di ba? Parang bulaklak, may iba-ibang kulay pero puro dahon lang 'yan. Yan. Malinis ang woods nila dito, tulad sa atin diyan na maraming basura. Ito makikita mo lang dito, mga dahon na lalagasan. Kalsadang dinaanan, pabalik mamaya, papanik na kasi pababa to dito ngayon. Yan, okay, may train guys, may train dadaan. Ayan, para sa mga tourist, may auto din. Ayan, So, sana na-enjoy nyo ang panonood o pag-watch natin sa ating beautiful views
in Vienna, Austria. Vienna, Austria, guys, is doon nakatira or doon si auntie nag-work, and she worked there for 10 decades now. So she loves Vienna, she loves there, and the place, also the weather, and there's snow, there's autumn. So they are so lucky that they were there. So sana nagustuhan niyo yung aking video today. Give me a thumbs up kung nagustuhan, and please subscribe to my channel sa hindi pa nagsasubscribe, and don't forget to click the bell notification so that you can notify and updated whenever meron akong mga bagong videos. So thank you guys for watching. See you again on my next video. Bye guys!